Sa gabing tahimik ang lahat, may isang bagay na hindi dapat nakita. Isang alaala na hindi kanya. Isang lihim na mas mabutong manatiling nakatago. At habang wala siyang kamalay-malay, may isang tao na matagal nang nakamasid sa kanya sa dilim. Pero ang tanong, kaibigan ba siya o mas malala pa doon? Time's up, game over. I see right through your lies. Time's up, game over. They'll know what's real inside. Time's up, game over. Your empire's gonna fall. Nilamon si Rex ng buhay at doon nagbago ang buong laban. Habang nagpatanik ang mga mercenaries, tuloy-tuloy namang nagre-regenerate ang Abomination kahit pinaghihiwa na nila ito. Parang hindi nauubos, parang hindi namamatay. Pero habang unti-unting nawawala ng loob ang lahat, si Wujin lalo namang lumalamig. Habang mas lumalakas ang alimaw, mas lalo niya itong binabasa. Hanggang sa makita niya ang tanging paraan para patayin ito. Hanapin ang Monster Core. Kasabay ng suporta ng Black Marlin at buffs ni Claire, sinimulan nilang pigilan ang regeneration ng halimaw. Pero bago pa nila matapos ang laban, naglabasan pa sa katawan nito ang mukha ni na Derek at Cedric. At doon, naging mas malala ang Abomination. Tentacles, roars, walang tigil na regeneration. Pero hindi umatras si Wujin. Dahil sa dulo ng laban na iyon, siya mismo ang naging bangungot ng halimaw. Pero habang nagdiriwang ang lahat, may isang misteryosong babae ang tahimik na nakamasid kay Wujin sa dilim. Ngayon, simulan na natin ang chapter na ito mga Katoon Fam. Simulan natin ang chapter na ito sa isang mapayapang gabi matapos ang laban ng ating mga bida sa Abomination. Dito, mag-isa si Wujin sa labas ng mga tent ng kanyang mga kasamahan habang nakaupo malapit sa ginawa niyang campfire. Nilabas na ng ating bida ang kinuha niyang Monster Core ng pinatay nilang Abomination. Mukhang it's dinner time na mga Katoon Fam. At gano'n na nga, minukbang ni Wujin ang Monster Core na ito habang wala pang tao sa kanyang paligid. Habang ninanamnam ng ating bida ang Monster Core na ito, ay may biglang lumitaw na mga imahe sa kanyang isipan. Ito ay dahil napunta ang ating bida sa memory ng anak ng Golden Bug mga Katoon Fam. Dito, nakagapos si Cedric na parang nasa isang torture chamber at takot na takot ito sa kanyang kalagayan. Nagsalita ang misteryosong babae at sinabi na ang katotohanan na namatay daw ang anak ng Golden Bug ay simpleng sulta lamang daw ng sarili niyang kapalpakan. Habang sinusubukan ni Cedric na kumawala sa pagkakagapos, nagpatuli naman sa pagsasalita ang babae at sinabi na kung gusto daw mabuhay ni Cedric ay ipakita daw niya sa babae ang isang magandang resulta. Dagdag pa ng babae na ipakita daw sa kanya ni Cedric kung gaano siya ka-special at kung karapat-dapat ba talagang sumali ang anak ng Golden Bug sa kanya. Kasunod dito ang pagpatak ng babae ng isang liquid na naglalaman ng karma, parang eye drops lang mga Katoon Fam, sa mata ng kawawang anak ng Golden Bug. Sa oras na nagkaroon ng contact ang karma sa mata ni Cedric, ay mabilis itong pumasok at kumalat sa katawan ng lalaki. Kasunod nito ang malakas pa rin na pag-ungol sa sakit kahit binusalan na ang bibig ng kawawang si Cedric. At dahil nasa loob ng memory ni Cedric si Wujin, ay naramdaman niya rin ang sakit na ito sa kanyang katawan. Kaya naman, pinagpawisan ng malagkit ang ating bida, kasunod nito ang kanyang biglang sumuka dahil sa mga nasaksihan ng ating bida mga Katoon Fam. Pero bakit ba kaya ganun ang nangyari sa ating bida? Ipaliwanag natin mga Katoon Fam. Ang nangyari ayon sa ating bida ay masasabi nating napakadalayang mangyari. Pero kapag kumain ng isang tao ng Monster Core, ay maaaring itong ibigay sa kumain ang kapangyarihan ng halimaw na iyon o minsan naman ay naa-absorb niya rin ng kumain ang mga alaala ng mismong halimaw. Habang nihihingal pa rin ang ating bida at tumatagpak ang kanyang pawis, ay napaisip siya sa kanyang sarili na ngayon niya lang napagtanto na punong-puno daw ng apala daw ang mga Monster Cores. Dagdag pa ni Wujin sa kanyang isipan habang nakarecover na at naglakad pabalik sa kanyang campfire na kung alaala ba daw ang nasaksihan niya kanina ay mula sa isa sa mga anak ng Golden Bug. Dugtong pa ni Wujin na naging Abomination daw ang magkapatid matapos may ibuhos sa kanilang mga mata. Sinasabi daw na nalilika ang mga Abomination kapag ang tao ay naimpluensa ng karma. Kaya ibig ba daw sabihin niyan ay may lamang karma ang liquid na pinatak ng babae. At dito, isang malaking katanungan ang seryosong pumasok sa isipan ng ating bida na kung ang misteryosong babae na kanyang nakita ba daw ay isang Dark Priest. Naputol naman ang pag-iisip ni Wujin nang dumating si Claire at sinabi sa ating bida na kailangan na daw nilang umalis ngayon.
Subalit napatanong si Claire sa ating bida nang mapansin niya na pinagpapawisan ng todo si Woojin mga Katoon Fam. Nagsalita si Claire at sinabi na kung ano ba daw ang nangyari. Tugtong pa ni Claire na naiinis na wag daw sabihin ng ating bida na kumain na naman ng Monster Core si Woojin. Habang pinapahid ng ating bida ang kanyang pawis, napatanong siya sa kanyang isipan na kung dapat niya na bang sabihin ng kanyang nasaksihan. Subalit paano ba daw niya ipapaliwanag ito na nakita niya mismo ang alaala ng isang halimaw bilang side effect ng Monster Core. Subalit napagtanto naman ni Woojin na maaring magdulot ng misunderstanding ang pagsasabi ng mga bagay na hindi naman importante. Dahil dito nagpasya si ating bida na isisikreto lang muna niya ito sa ngayon. Kaya naman sumagot na ang ating bida kay Claire habang naglalakad pabalik sa grupo na wag daw mag-alala si Claire dahil hindi naman daw importante ito. Habang bumalik na si Woojin at Claire sa grupo, wala silang kamalay-malay na pinagmamasdan pa rin sila ng misteryosong babae. Nakita ng babae na ito ang ginawa ng ating bida na pagmukbang sa Monster Core, kaya naman na-curious siya at napatanong pa kung may binabalak ba daw si Woojin. Nakakapagtaka daw kasi ng isang taong kumakain ng hilaw na internal cores ay ginagawa rin ang parehong trabaho ng Order Alliance. At dahil dito naging interesado palalo ang babae na ito sa ating bida. Kasunod dito ang paglalakad niya rin paalis sa lugar at pagsasabi na sigurado daw siyang magkikita pa sila ulit ni Woojin. Subalit ang tanong na lang daw ay kung magiging magkakampi sila ni Woojin o magkalaban sa oras na iyan. Salamat sa pagbisita sa Tambayan Toon Time. Munting tahanan ng mga kwentong para sa inyo. Matapos nito, lumipat na ang eksena sa puntod ng mga nasawi sa naging laban nila sa Abomination. Dito, tahimik ang lahat at yumuko bilang huling paggalang sa mga kasamahan nilang nasawi. Nagsalita si Raymond habang nagdarasal na inaalay daw ni Raymond ang kanyang panalangin kay Eya, ang Diyos ng pagkakaisa. Dugtong pa ni Raymond sa kanyang panalangin na si Rex daw ay mas matapang pa siya kaysa kaninuman dahil inialay niya na ang buong buhay niya para sa kapayapaan. Pakibantayan daw ng kanilang Diyos si Rex upang ang pagpanaw niya sa buhay na ito ay hindi masayang. Habang nagdarasal si Raymond, napaisip naman si Woojin at sinabi niya na kahit na daw isang beses lang sila ni Rex ang naglaban ay nakakapanghinayang daw talaga dahil mukhang bata pa daw si Rex. Matapos magdasal ni Raymond ay napalingon siya at nabigla sa kanyang nakita dahil sa itaas nila ay ang silhouette ng Red Wolf na nagmamasdan sa kanila mga Katoon Fam. Matapos mapagtanto ni Raymond na isang Red Wolf ito ay mabilis siyang lumuhod habang sumisigaw na siya daw ay nagpapasalamat. Nagtanong naman si Woojin kay Raymond kung ano ba daw ang ginagawa ng Holy Knight. Sumagot si Raymond na ipinapahayag niya daw ang kanyang pagsasalamat sa biyaya ni Eya, ang Diyos ng pagkakaisa. Dagdag pa ni Raymond na ang Red Wolf daw ayon sa pananaw ng kanilang order ay itinuturing na pinakamalapit na kasama ni Eya, ang Diyos ng pagkakaisa. Ang katotohanan daw na may Red Wolf na lumitaw ngayon ay nangangahulugan na pinapawi daw ni Eya ang kanilang dalamhati. Dahil sa mga sinabi ni Raymond ay hindi makapaniwala ang ating bida at simpleng sinabi lang na ang iginagalang daw ni Raymond na Red Wolf ay ang kanyang alagang aso lamang. Nagalit naman si Raymond sa kanyang narinig at sinigawan niya si Woojin na isang kalapastangan daw ang pinagsasabi ni Woojin. Paano daw nagagawang tawagin ng ating bida na isang asong kalye ang isang Red Wolf? Higit pa doon, ang halimaw na iyon ay hindi uri na maaaring paamuin. Dahil hindi naniniwala si Raymond sa ating bida, ay pasimpleng tinawag lang ni Raymond ang Red Wolf para makuha ang pansin ng halimaw. Kasunod nito, ang pagpapalabas niya ng kanyang killer eyes at pagsasabi sa Red Wolf na tama na daw ang pag-iinarte at lumapit na lang ito kay Woojin. Ayan na ang tunay na halimaw, mga Katoon Fam. Dahil sa intimidating aura na pinalabas ng ating bida, ay kinabahan naman sa sobrang takot ang Red Wolf. Kaya naman, mabilis na tumalon ito upang bumaba at lumapit sa kanyang master na si Woojin. At sa oras na nakalapit na ito sa ating bida, ay masanurin itong nakipag-shake ng kanyang paw kay Woojin, mga Katoon Fam. Kaya naman, napasigaw si Raymond sa gulat at nasabi niya na totoo nga daw ang sinasabi ng ating bida. Dahil dito, nagsalita si Raymond at sinabi na ang Red Wolf daw ay isang halimaw na kahit ang order ay hindi magawang paamuhin. Kaya paano daw ito nagawa ng ating bida? Simpleng sumagot lang naman si Woojin na noong pinatay niya daw ang isang werewolf ay mula noon sinusundan na siya ng Red Wolf na ito.
Hindi naman makapaniwala si Raymond sa sinagot ng ating bida at napatanong pa siya sa kanyang isipan na anong klasing tao ba daw si Woojin, mga Katoon Fam. Napalingon naman bigla si Raymond sa puntod ni Rex dahil may naisipan siya. Kasunod nito, ang paghihingi niya ng pabor sa ating bida na kung ang Red Wolf na ito ay wala pang pangalan, kung maali daw ay pangalanan na lang ito na Rex. Dagdag pa ni Raymond na una daw sa lahat ay ang pagkuha ng isang halimaw na itinuturing ng kanilang order na sagado at tawagin lang itong aso ay medyo hindi daw angkop, mga Katoon Fam. Ikalawa daw ay sa pamamagitan ng matibay na hangaring linisin ang buong demonic realm, nais daw ni Raymond na ang kalooban ni Rex na lumaban-laban sa kasamaan ay hindi matapos dito, sapagkat hindi daw binitawan ni Rex ang kanyang espada hanggang sa huling sandali. Kasunod nito, ang buong pagpapakiusap ni Raymond na sana daw ay hayaan ng ating bida na ang Red Wolf ang magdala ng legacy ni Rex sa ilalim ng kanyang pangalan. Dahil dito, napaisip naman si Woojin sa pakikiusap ni Raymond. Kasunod nito, ang pagtanong ng ating bida sa kanyang Red Wolf kung pumapayag ang Red Wolf sa kahilingan ni Raymond, mga Katoon Fam. Sumagot naman ang Red Wolf sa pamamagitan ng pagtanggol nito na nangangahulugang agree siya sa kahilingan ni Raymond, mga Katoon Fam. At ganun na nga, pumayag na ang ating bida at pinangalanan niya ang Red Wolf na Rex. Masaya namang nagpasalamat si Raymond sa pagpayag ng ating bida at simula din dito, mga Katoon Fam, ay tatawagin na natin ang Red Wolf na Rex. Naputol naman ang usapan ng ating mga bida nang biglang nagsalita sa kanilang likuran ang isang matandang dumating at sinabi niya na kung wrong timing daw ang pagdating niya. Nagulat si Raymond sa kanyang nakita nang malaman niyang na isang elder mismo ang dumating sa lugar nila. Dahil dito, napaisip si Woojin na kung isang elder ang matandang ito, ibig ba sabihin na ang matandang lalaki sa kanilang harapan ay isa sa pinakamataas na otoridad sa lugar na ito? Ang elder na dumating, mga Katoon Fam, ay nagngangalang Bo at siya ang elder ng Third Pioneer City. Sino nga ba ang elder na ito at ano kaya ang dahilan ng biglaang pagdating niya sa grupo nila Woojin? Abangan ang susunod na kabanata, mga Katoon Fam. Maraming salamat po sa mga nanood at nakinig sa kwentong ito. Kung nagustuhan nyo, can I get a like and subscribe from you? Malaking bagay at tulong po ito para mag-grow ang munting channel na ito. Don't hesitate to leave a comment na rin po. Again, thank you very much, mga Katoon Fam. Before I finish this fight, quick plug, subscribe to my channel or you'll miss how it ends.